Bisayaan. Sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Nari ta karon sa nagtungtong ta karon sa release sa train nga PNR. So wala pa may train, basig maligsan ta. Ha? Basig maligsan ta mga aon sa ta. Dali lang tagkaon. Kadya ta. Na ako'y kuan diri baon. Na ako'y baon nga kuan bulad niya kusudan, bulad. Bulad niya kusudan. Mga kuan kabuk. Pati kabuk bulad. Tadi ta karon sa release sa train. Diri nagkuan sa una sila Dolphy kung along the release. Na akong baon no. Akong baon bulad. Upat kabuk nga bulad. Upat kabuk nga bulad akong baon. Nya nagbaon ko kanang kuan sardinas. May sardinas nga 555 ba. Mo na akong baon. Ato abrihan pa naman eh. Kung ano ka ng halang-bahalang nga nagbaon po ko ka ng kuan suka. Kaya itong isaw-saw na ito ang kuan ang bulad diri niya o ang kanang kuan kanang sardinas. Luzon, Visayas, Mindanao, mga unta diri sa kuan sa train. Sa release ba nagtungtong ko diri sa alam man sa kuan man train. Atong unang buhaton mangurus ata sa Cebu sa Lord. Naman sa imong lalo ni ha manang ito sa lawas. Maraming salamat po sa atin na. Nakoy kuan ako'y bulad, pero nani ulo ha. Ako ning isaw-saw sa tuyo. Ano kayo? Ay, supa din eh. Supa na yun at tuyo na. Mayroon din sa atong gabi isaw-saw sa tuyo. Nadi ako sa karon sa kuan diri sa train ba. Nagkuan diri ako nagpupong. Isaw-saw na sa kuan no, suka. Hasta ang lamian eh. Kapag na isa sa suka dali kaya. Wala yung kuan balang sa ba. Lagi ko sa kuan karon Taguig area Metro Manila. Sa tanan nga Bisaya, sa Luzon, Visayas ug Mindanao, ayaw ninyo gayahe ba? Ayaw ninyo awata nga nagtungtong sa tren. Naglaon. Kay dakpon man mo. Makasuhan mo kuan trespassing o public scandal mo na. Dakpon mo sa pulis. Para mga kabataan magikan sa probinsya dito sa Visayas ug Mindanao na makalabay mo dito sa tren. Ayaw mo basta-basta doon sa tren labi na ganang kuan kanang nanay tren kay bukon mo ana. Maligsan makakama side shift mo, maligsan mo. Kunya, kung magbuang ka, kung tungtong ka dito sa train, maglakaw-lakaw ka, dakpon ka sa pulis. Ha?
mga kabisayan dyan sa Mindanao, sa Visayas, dyan sa mga dyan sa bukid-bukid mga area na ako sa release karon naniod to. Alika, mga unta ninyo, ang akong sudan bulad. Sudan ako bulad. Pero lamig man po. Kami kayo, kanong panak mo ulo. Ito sa mo sa suka. Na, silver suwan ang suka na ako. Gusto niyo masuka. Kami kayo. Na, nadikanong dayon. Nako dali sa FTI. Lagi mga kabisayaan. Pag natin sa likod, malimsan ko. Na, huwag na kalimutan niya. Kasi ang damang pa na yun. Pagkataon, laro-laro lang ba? Tuyok-tuyok. Latagaw. Pumalimsan ko. Dito may pangitaon. Toro, hay. Sa kung tatay hubo. Parehan ako kagwapo. Tay, sabi viewing. Naglatago ko rin sa Manila, tay. Nakakuhaan ko ba? After ko gutom. After ko gutom dito sa release. Agyanag 30 ba? Ito bitang ila dulpi sa una bitaw tayo. Atong kuhaan ba? Salida nila dulpi sa unang humaron along the release. Dire ka dabi ka tayo. Ito bitang mga tulog sila pag dabay sa kuhaan sa train. Undol-undol sila mo. Wala nila ganang giduyan-duyan. Pati na kayo man. Taba kayo. Kaya pag kumakaon sila. Kaya ang humalam na rilip. Inaros gilid ang kuhan. Naros sa kagilid ang ilang balay. Na paglabay sa train, undol-undol sila. Undol-undol sila kay kumakaon. Pag sila paniud do, panihapon. Pag mula biyang ang train, undol-undol sila kay taas mo yung train. Ayaw mo na. Yan ako yung kwanre, mga kabisayaan, sardinas. Kayo? 555, pero akong itos na sa suka. Lamig kayo. Ang halang-halang na sardinas, pag itos na mo sa suka, lamig kayo. Mata! Mga kabisayaan dyan sa Mindanao, sabi natin dito sa Kabukiran. Kaya bukid tayo. Iyabot ka dito sa train, no? Pungko ko sa train. Pungko ko na rin. Ang usugan, mga kabisayaan, mga mahal ko, kabisayaan, bulad ang usugan, pero lamig ini nga bulad. Sano lagi turtahin mo sa suka? Tanam niya. Mga kabisayaan, sa Visayas, Mindanao, nata dali sa makaroon sa Juan, kabiyanan sa tren ba? Dili mo ang tren, no? Juan, no? Yung kabiyanan ba? Nata dali sa FTI, tagig ko dito sa Juan, unahan, ikutan. Yun sa tagig, nakoy ante. Nakoy ante. Mga kabisayaan ha. Nakoy ante. Tigsun sa akong tatay.
na di ang kuan FTI ilang balay kung sa kay pag-tricycle to dito sa Sudlonon. Unya ang akong igagaw na taga cruising Libuna Bukidnon Purokwan si Aparisi Ami Aparisi to po dito sa Pikas Istasyon. Excuse me po, nabusog na ako, nagdamigay man ko. Nabusog ko sa Venus Bay o sa kuan ba? Ano yun? Aning bulat ba? Nabusog ko ay daghang kaya salamat Ginoo nga nabusog ko sa ang ikaan ko yan. Dito rin bigas, kabikutan, tuwa po dito akong igagaw. Si Ami Aparisi, taga Libuna. Taga Libuna Bukidnon. So taga Libuna Bukidnon sa crossing Pulokwan. Ahay ninyong tanan. Maniud ta. Nakatadir karon nagaon sa lagyanan sa tren. Lagyanan ta sa tren na agaw karon. Pag doon naman ka na-upload pa ni Ugto, na bakit may mula ba din natin na makuhaan ka, maligsan ka. Akong sulpan, pero itong bulad. Mga taga-crossing, crossing Libuna, Bukidnon. Akong sulpan dire sa Manila, bulad o Sardinas. Pero ako na yung itos na sa Sulban na suka. Pag itos na ni mo yung bulad ya, itos na ni mo, yung kanon, sabi kayo. Happy viewing guys sa crossing Libuna Bukidnon, Aparisi family. Hello, saan ka? Mami Anthony, Mama Norma, Papa Bitcoy, mga ka. Gawin naman dito kami sa paglalim sa screen. Ang atong sulaan, Papa Bitcoy o Mama Norma, kanira, bulad o sardinas. Pero lami kayo. Ito naman yung sasuan, suka. Bakit ito saan mo ma? Lami kayo? Ha? Sa tanan nga Bisaya, ngayon nang langyaw doon sa Manila, unya nakapuyo sa Taguig. Ayun ninyong kanan. Hello, maniod ka. Nato sa rilis karon. Maniod ka mga Kabisayan. So, kamusta na ako, kamusta ng mga Bisaya nga na sa Taguig. Hope nga mayo rin yung kahimtang sa panahon sa COVID karon. So, atangin ko ninyo kung asa ko maniud to, kung asa nga lugar tama abutan o butong o maniud to. Dito sa Manila, atong tuyukon ng Manila. Kay muli ang Bisaya nga maglatagaw. Laro-laroy dito sa Manila. Pero Bisayang dako. Maraming salamat sa paglantaw mga Kabisayan. Bye-bye! Nakakuhaan ko? Lami kayo ba? Bulad. Ang bulad, lami kayo o ang sardinas. Tinapa ba? Tinapa. Ang kuhaan di ay, ang bulad di ay, ang bulad sa
Manila, ang tawag nila tinapa. Tinapa ang ilang kuan, ilang tawag. Oo, palit kong tinapa be. Unya, diya sa tuwa, Kabisayaan, ang tawag sa tinapa, sardinas. Ano man ang tinapa di pagabot sa Manila, mo balik yung tinapa. Ang mo balik yung tinapa sa mga tindahan. Palit kong tinapa be. Ang nihatag sa tindira nimo kay kuan man, bulad. Kunya kung muli ka sa bukid sa Mindanao, sa Visayas ug Mindanao, mo palit kag kuan, papalita ko kuan be kanang tinapa. Ang ilang ihatag sa imo sardinas. Layo ra kay ba? Latas release karon. Pero sakbutan na ilang release ron. Muna release mga Kabisayaan. Ang padulong dito Manila, ang kuanan ang dito sa Luyo padulong sa Bicol. Grabe ni taas kinin train na kay excuse me po na lagdihay ko, busog kay ko, kailangan salamat. Ang dito sa likod padulong sa Manila. Unya pagtuyok dito sa likod po, padulong na dito sa Bicol. Perting taasan ng kuana, kaning release Ilan ang gikuan mga Kabisayaan di naugang ilan ang gialihan ang kalsada, wala na maka kuan nga mga sakyanan, mga wala na makatabok, wala na mga tabok mga sakyanan. Ilan ang gialihan nanay mo labay nga tren yung taon-taon, nanay nakaali. Ilan lang gialihan para dili na makasulod ang mga ng tren. Padulang na tren tuwaran tren. So nilabay natin mga kadalaan, Kabisayaan. Padulong na dito sa Manila, mga Kabisayaan. Okay, mutabok na sila. Mutabok na ng mga